Buddies! Welcome back to another mukbang! So for today's mukbang, ang kakainin namin ay liempo. And we have fried fish. Ito. And Kimchi rice. Ay! kimchi rice. Ayan. Made by Foodiez Craving. So let's start. Let's Pray. pray. Jesus, O Lord, for these things which are about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Amen. Mangaon na ta. Let's eat! Oh, isa-slice mo muna namin yung Okay, so let's eat, guys. eat. Wow, napaka-crispy. Juicy din. Ang sauce ba? Ano ang? Kamot na mo talaga. Fish. Suda. Sud kaya ang sauce eh. Ito nga ano? Orange po kay color. Tamang-tama lang yung pagkaluto niya, guys. Tayo natin yung isda. Labas pa kayo ng isda, guys. Fresh. Hmm? Fresh. Ano ba sa Tagalog yung labas? Fresco. Pesko. Ang juicy yan, guys. Oh. Ito nga. Oh, sakto na yung mga high blood din ha. Hinahinay lang yung tagkaon ha. Dapat control lang yun. Control. Kaya pinarisan din namin ng isda para balance. Shout out nga pala kay Verna's Kitchenette. Bigyan naman. Medyo. Oo nga.
Hindi lang magagawin. Basta din ang kaya kusog. Isda. Dapat maglagay ka ng recipe mo sa kimchi rice din. Ano naman? Mm. May kimchi fried rice recipe na ako dyan sa sa mga videos ko. If you want to check that one out. Search nyo lang ang foodies. Bagay yung isda tsaka liempo. Tapos na yung kimchi. Sprite. Kaya nga pa din. Ito isda ko. Katambak pala to guys. Okay lang ito eh. Taas naman to. Nakamura pala kami nito. Kasi galing talaga siya sa fisherman ba? Hindi sa Yung naglalako talaga sa bahay-bahay. hindi sa market na. So, ano siya, fresh talaga siya. Medyo ingat lang tayo sa katambak kay foodies kasi bukugon yung isda. Maraming buto. Maraming buto.
So, that's it for today, guys. Tapos na kaming kumain and sobrang busog namin. Ubus talaga namin lahat. May konti pa. So, yan. Thank you so much for watching this video and I hope you like, share, and subscribe to Foodiez Cravings. And thank you so much sa mga nanood ng premiere namin, sa lahat ng mga sumusuporta. We are very grateful to you guys. So, sa mga mukbang community din, I hope na magka-collab tayo. So, we are open for collaboration. So, yan. We hope to see you in our next mukbang. And thank you so much for this buddies. Goodbye.